Makai nila eh. Afa matugnaw. So, bebe, tulungan ka sa pilis. At taning tawon na dag to sikloy. Ano sa dre ano sa at taning tawon. Biyernes na siya.
motorized vehicle ko na imo nang rehistruhan. Di mo na pwede. Kana mo try mo rehistro. Rehistro ka sa LTO na. Pwede sikad ka. Di ba ka kinahanglan magpa-rehistro kanang dili motorized. Ito motorized naman to. Di kuryente ba? Kaya may rehistro ang imong taon.